Manny Pacman Style. Pacman Style. Sintigas ng bato ang mga kamao niya. Knockout na talaga kapag natamaan ka. 8 world champion na ang nakamit niya. Kaya sa buong mundo siya ay sikat na Ano ang nangyari? Nag-congressman sa country. Ano ang nangyari? Nag-artista sa TV. Ano ang nangyari? Nag-lieutenant sa army. Ano ang nangyari? Ano ang nangyari? Wala na sanang kumpiyansa. Ensayo na, ensayo na. Wala na sanang kumpiyansa. Malapit na, malapit na ang laban ni Marquez ngayong Disyembre. Manny Pacman Style. Pacman Style. Manny Pacman Style. Pacman Style. Manny Pacman Style. Hey, sexy ladies. Manny Pacman Style. Hey, sexy ladies. Manny Pacman Style. Maraming tao sa kanya ay sumuporta dahil mabait at mapagbigay siya. Kaya pag sa laban siya ay magwagi na ang buong bayan ay magdiwang sa panalo niya. Ano ang nangyari? Nag-congressman sa country. Ano ang nangyari? Nag-artista sa TV. Ano ang nangyari? Nag-lieutenant sa army. Ano ang nangyari? Ano ang nangyari? Wala na sanang kumpiyansa. Ensayo na, ensayo na. Wala na sanang kumpiyansa. Malapit na, malapit na ang laban ni Marquez ngayong Disyembre. Manny Pacman Style. Pacman Style. Manny Pacman Style. Pacman Style. Manny Pacman Style. Hey, sexy ladies. Manny Pacman Style. Hey, sexy ladies. Manny Pacman Style. Relax lang kayo dahil sabi ni Manny knockout na ito. Relax lang kayo, relax lang kayo. Sana ang sinabi niya ay maging totoo. Hey, sexy ladies. Manny Pacman Style. Hey, sexy ladies. Manny Pacman Style.